Okay, nandito. Ng alam po, mula po sa aming disposition, kami po ay muling nagpapaalala sa inyo na mag-ingat po sa mga modus operandi tulad ng bibigyang, bulol-bulol, taksi at mga mandurugo na nagkalat pag nilalapit na ang kamanduan. Matanong ko, hindi ba ako napipidyo? Oo, hindi mo sa pwede. Ilan lang kayo dyan? Sublights. May kundo yun, di ba? Ha? Ano, kayo, kayo, kayo,
Idol. Idol. Maraming salamat, Idol. Ay, hindi ako na alam ko na yung sayo. Lagay, nasukat ko sa sayo. Ayos naman yan.
Tubingan. Saan ba daw? Ay, kanina? Sige. May nanay ko daw. Ilan ba po yung daw? Para bubus mo na. Sasakay, Kuya Noy. Oh, charge. Oh, magkano?
na. Ay. Diyan na lang yan.
Ito yung nasa nila dito. Tatay mo yung nasa loob?
Mana yan? Tama sa barang sa akin, no? Oo. Bili kaya, lamang kaya. Wala na, ginawa na. Ay,
What's up, man? Eh, saka hindi ba kasi nagsinangasi niya? Hi, agency ka lang po kayo ng 2,000.